Hello everyone. Today po ay magluluto tayo ng adobo with korat. Ayan, ito po yung mga kailangan natin. Sibuyas, garlic, luya, sili, bell pepper, spring onion, bay leaves, yung korat natin. Ewan ko kung meron po sa Pilipinas, Middle East lang ang nakakakilala nito. Tapos yung ating chicken, nilagyan ko na ng toyo at saka suka. Gagamitin tayo ng Maggi cubes, black pepper, soy sauce, vinegar, liquid seasoning, at saka oil. Gagamitin tayo mamaya ng konting tubig. Ayan, umpisa na natin yung ating pagluluto. Ayan dito, magpapain tayo ng ating kawayo. Ilagay natin yung ating pandan. Yung sili natin at saka parang lumalabas na yung ano ng manok, kapas ng manok. Ilagay nyo natin ano natin yung nabara natin ng ating manok. Nalagyan natin ang tawag ito sa English.